Hello guys, magandang araw sa inyo. Napunta kami sa Balasio sila daddy. Dito na kami sa mga hanging bridge. Wow, bago yung flooring. Napapalit lang. Then guys, dito na kami. Punta kami sa bahay nila mami. Titingin na maulam. Yan, bilisan mo. Yan si mami oh. Simulan na naman silang magtanim. Saging. Ayan guys, pasok tayo sa bahay nila mami. Ayan, sili Chidayaw ulam. Ay! Patuloy naman ang pili ng Pangulo sa susunod na administrasyon ang kanyang nasimulan para tulungan ang problema sa drog at kriminalidad na pangangahalaga para protektahan ang susunod na henerasyon. Kakain tayo ng manok. Guys, tignan natin yung baboy nila. Yun, yung inahin. Ang laki. Dami nilang alaga.